nandito na kami ngayon sa Hong Kong Airport. Hinahanap niya yung KLOOK kasi kukunin na namin yung OCTOPUS CARD tsaka yung SIMCARD na. Balikan namin kayo later pag sasakay na kami ng bus. Hanapin lang namin yung KLOOK. Bye-bye! Ginagawa mo! A few moments later. Hi guys! Nandito ngayon tayo sa hotel namin sa Dorsett Hotel. Dito yung room namin sa room 1215. I-room tour ko kayo guys. Guys, yung room, medyo maliit lang siya pero kasi na sa amin dalawa. Pagpasok mo, may salamin agad dito pang OOTD. Yan yung OOTD ko ngayon. Kanina naka-rubber shoes ako. And then, ito yung CR. I-room tour ko kayo sa CR. Yan, may towel. Shower. Malaki ng shower, diba? Yan. Hindi ko alam kung hot and cold siya. Pero try natin bukas pag maliligo ko. And then, may bath shower gel. And then, conditioner, saka shampoo. May isa pang towel. Madami siyang towel. And then, tissue, toiletries. Yan. Soap, saka sink. And then, another mirror. Madami yung mirror, guys. And then, ito yung cabinet natin. Lagayan ng mga coat. Ito yung isa pang cabinet. May bolt dito. Lagay ng mga importante nating gamit. And then, luggage. And then, tama namin. Yan. Another mirror again. TV. Study table. Tsaka mga coffee. At tsaka meron tayong pang-initan ng tubig. Yung mga baso. Tsaka kutsarita. Tapos meron din tayo ditong mini rep. Lalagyan natin mamaya dyan yung dinala kong cranberry juice. Tapos, ito yung view. Views Philippines. Ayan. Merong court sa baba. Ayan. Para masarap mag-picture-picture dito, mahal. Ayan. Yun lang, guys. Yan lang yung room namin. Maliit lang siya, pero maganda siya. Kasya naman kaming dalawa dito. Hindi pwede dito ang 5 or 10. Yan lang. Guys, mamaya magkita-kita tayo mamaya sa Mongkok. Bye-bye! Few moments later. So guys, naghanap kami ng makakainan. Sobrang gutom na kami ni Lionel. Dito na lang yung napili namin kainan sa may Kaiki Restaurant. Tingnan natin kung masarap. Kaiki Restaurant. Restaurant sa Mongkok. Tapos na namin kumain. Masarap siya, lalo na to. Baked pork chop and fresh tomato. Kapansin ko dito sa mga nagtatrabaho dito, puro matatanda. Tapos mga mahihiwin ng ulo nila. Tuturo mo lang picture kasi hindi nila alam kung ano. English. Katulad nito, sabi ko 9 siya. Ang 9 siya kasi may ice. Tapos pinigay yung sa akin hot tea. Tapos yung sabi ko, pengi ako water. Ang binigay sa akin, hot water. Ano, puro hot na lang din.
Puro hot na lang puro hot. Pero madami kumakain dito sa Milkaiki restaurant. Kada milalabas may papasok. No? Kaya maggagala-gala kami sa Mongkok. Tapos tinitingin kami ng kung ano mabibili doon sa SaSa. Madaming SaSa dito. Mayat ka lang. Balik kami guys. So guys, tapos na kami kumain. Maglalakad-lakad muna kami para patagtag at mga building. Punta kami ng SaSa ngayon. Sasabunutan. Sasapakin ko na to si Lon. Ginagawa mo. An hour later. Yun guys, kakauwi lang namin. Galing kami Mongkok. Ito yung mga napamili ko. So yun, i-haul ko lang yung mga napamili namin sa Mongkok. Lahat to nabili namin sa Mongkok, sa Bestmart, Prizemart, tsaka sa SaSa. Sobrang mura niya guys, lahat mga chocolate. Yan. Ito, tulad nitong Toblerone, nabili ko to ng $17 lang guys. Isang ganito. $17. Yan. Puro Toblerone yan guys. Toblerone. Toblerone. Another Toblerone. $17 lang siya guys sa Bestmart. Meron din sa Prizemart, pero yun kasi yung una namin nabilan sa Bestmart. Ito. Ito. Okay. Tapos yung next Toblerone din, nabili rin namin siya sa Bestmart. $8 lang siya guys. Isa. $8 isa. Sa Bestmart. Madami akong binili. Kasi ganito sa atin sa Pilipinas, nasa 100 plus. Pero pag kinonvert mo yung $8 dito, siguro nasa 50 pesos lang siya ganun. 50 pesos lang yan. Pero sa Pilipinas, nasa 100 something. Tapos, ito. Pasalubong ko sa kapatid ko. Boloko. $15 lang siya. Sobrang mura lang din guys, promise. Pero binili ko boloko. Paper. Tapos, yung plastic din nila guys, may bayad. Siguro 3 pesos. 3 pesos sa atin pag kinonvert. Kaya pagka nakabili na kayo ng plastic, itabi nyo na lang, tapos gamitin nyo na lang ulit sa
pag bibili ulit kayo, ganun. Tapos, next natin, itong lace. Yan. Dalawa binili ko. $9 siya isa. $9 isa lang, guys. Mahal din sa atin. Tapos, itong crepin. Madami na siya, guys. Ang pasalubong sa mga katrabaho ko. $18 lang siya. Yan. Sulit na kasi madami, di ba? Siguro, nasa ano siya? Ilang pieces ba ito? Mga 300 grams. Wala siyang pieces na 300 grams. Madami na siya, guys. Yan. Tatlo binili ko nito. Tatlo. Yep. Tapos, itong white sesame bar. Masarap daw to eh. Nasa $10 lang pala to. $10 isa. Madami. Tapos, itong KitKat. $19 isa. $19. For 14 mini siya. Dalawa binili ko, guys. Sa SaSa naman tayo, guys. Mabilis ang vlog lang ito. Itong Tiger Balm, $49.5 lang siya. Madami akong binili. Pinabili ng mga katrabaho. Maganda to sa katawan pag gusto mong makatulog agad sa masakit, sa parteng masakit sa inyo. So, sa SaSa ko binili yan. Tapos, itong Snail Rejuvenating Face Mask. $38 siya. 8 pieces na. Binili ko lang sa promo. Ang pasalubong din, guys. Tsaka itong aloe vera soothing gel. Sa Pilipinas, sa 200 something to. 200 pesos. Pero dito, $19 siya. Pag kinonvert mo, 133 pesos. Nature Republic soothing gel. Bumili ako ng tatlo. Yung isa ginamit ko na. Yan, tatlo yung binili ko. Tapos itong foam, nasa $16 siya. Yan, guys. Nabili ko sa SaSa. Nagamit ko kasi panglagay ng nung moisturizer. Yun lang, guys. Pimili kayo sa Mongkok o Mongkok Station. Mas maraming mura doon. See you on my next vlog. Panoodin nyo sana yung mga vlog ko pa. And then, panoodin nyo yung day 1 to day 5 namin dito sa Hong Kong. Bye, guys!